acting at ang daragang magayon. Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena. Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena. Ano ang pinakamasakit na dahilan ng breakup para sa'yo? Well, narinig ko lang to sa kaibigan ko. Awa. Grabe sila, nag-uusap, nagbe-break na talaga sila. Oo. Sabi nung babae doon sa tropa kong lalaki, Awa. it's not you. It's your face. Ay! Grabe naman yun! Oo, hindi. Pero siguro I would say yung pinakamasakit na breakup is yung hindi mo alam kung saan ka nagkamali, saan ka nagkulang, bakit biglang nagbago. Walang perpektong relasyon, walang perpektong tao, pero I think yun yung pinakamasakit na breakup na siguro naranasan ko rin na parang saan ako nagkulang. Bakit? Ay, nagkulang kayo sa sa communication. Oo nga eh. Yun din yung actually sabi din sa akin nung doktor na kaibigan ko. Kulang yan sa paracetamol. O paracetamol. Hindi naman. Baka naman kasi paracetamol kayo na paracetamol. Nasobrahan. Pero nasobrahan. Oo. Hindi nyo pinag-uusapan yung dapat pag-usapan. Oo. Baka, Diba? baka naman. Oo. O ikaw ba, anong masakit na nangyari sayo? Knowing na maganda ka na ha, Dudski, I mean, don't get me wrong. Uy, Dudski. Walang mali siya. Hindi, pero maganda ka na. Sa Oy! perspective mo, may masakit pa bang nangyari sa'yo? Kahit kaming mga magaganda, nasasaktan din. Tinanggap mo talaga. Siyempre, charing lang. Hindi, siguro para sa akin, ang pinakamasakit na nangyari. Sabi mo nangyari. Pinakamasakit yung fall out of love. Oo, kasi kapag fall out of love, pwedeng sabihin na sinubukan nyo pa rin naman eh. Pero, hindi lang talaga itinadhana. Ay, nako. Ba't nakakatawa yun? Hindi nakakatawa. Pero sa mga kabisyo natin nakikinig sa atin ngayon, kung may mga pinagdadaanan man kayo, lalo na kakabreak nyo pa lang, Awa. hindi biro yung pinagdadaanan ninyo. Pagkapihan nyo lang kasi lalampas yan. O, akala ko kasi may makikilala kang iba sa pagkakape. Oo. Ay nako, dahil lang kwentuhan natin ay tungkol sa mga breakup. Eto, i-recap namin sa iyo, kabisyo, ang 6 na uri ng breakup! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Maha Salvador breakup! Yan, Maha Salvador kasi dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Masakit pag pinilit. Yan. Well, lahat naman ng pinipilit masakit. Oo, pero ito yung mga dahan-dahan na breakup, yung tipong alam nyo na pareha na doon kayo papunta eh. Kasi Oo. nagkakaramdaman na rin kayo. I don't know, there's just an invisible thing na nararamdaman ninyo na ay parang iba na to. Awa, tsaka yung iba parang nagsistay na lang sila sa relationship dahil nanghihinayang. Oo, Usually tama dun yan nagsistay. Halimbawa yung mga 10-year relationships. Oo. O nanghihinayang na lang kasi yun nga, 10 taon din yun. Ang dami ring samgyup at regalo nun. Oo, grabing investment mo doon. Awa, Kaya nga I totoo. really love it nung sinabi mo kanina na it's really not about the quantity but at the end of the day, it's really the quality of the Awa. relationship na meron kayo. Totoo. O, kaya hindi ibig sabihin na matagal na kayo sa relasyon, kayo na hanggang dulo, di ba? Oo. From time to time, mag-change oil din. Oo. Ikaw umasa. Check din ha. Legit yan. Anyway, that's number 1. Punta naman tayo sa number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang mga Mutual breakup. Yan. Pareha ninyong ginusto. Awa, Oo. totoo. Para sa atin, ito yung pinaka-matured na breakup kasi parang tinanggap nyo na sa inyong dalawa na hindi na tayo okay. Hindi na nakabubuti para sa atin manatili sa relasyong to. Pero laging may nauuna dyan, no? Yung parang may mauunang ma-fall out of love. Awa. Diba? At sa mga meron din. nauhuling ma-fall out of love na nauhuli sa relasyon, sabi lang nga natin na kapag may mahal ka at ayaw na sa'yo, hayaan mo lang. Awa. Kasi malay mo sa susunod na araw, ikaw naman yung may ayaw sa kanya. It's just that nauna lang siya sa'yo. Sakit, no? Ang lungkot. Pero alam mo, kung meron akong isang rule na natutunan, hindi ko maalala kung sa nanay ko, kung napanood ko lang, hindi ako sure. Sabi daw, sa isang relasyon, napaka-importante na may isa palaging kumakapit. Tama. Kasi hindi naman kayo palaging strong eh. Yan. 'Di ba? So pag nagkaroon ng problema, as long as may isa na ayaw makipaghiwalay, okay lang kahit yung isa gusto, pero yung isa ayaw,
mananatili kayo sa relasyon eh. Pinakamasakit yan kapag pareho na kayo na nag-let go. Oo. So, kabisyo, kapit lang, parang tuko. Ayan, idikit mo lang. Idikit mo pa. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So, number 3. Pantulo. Pangatlo. Nalito ako sa bilangan natin. Ito ang mga Unfair breakup! Ay. Unfair breakup kasi hindi pantay. Hindi fair. Nabanggit natin kanina na sa buhay kasi ng magkarelasyon, yung isa pwedeng mas umuunlad sa buhay, tapos yung isa na pag-iiwanan. Yan. 'Di ba? Unfair kasi may iba na feeling niya dahil na pag-iiwanan na siya o mas umaangat na yung isa, hindi na sila bagay. Right. Diba? Pero but then again sa relasyon, ako ang stand ko lagi dito, may selos factor pa din. Kumbaga part yan ng relasyon eh. 'Di ba? Lalo na sa romantic relationship. But at the end of the day, you have to distinguish ano ba yung jealousy sobra na ba kasi it will transform into insecurity na pwede mong ibato sa kapartner mo na ay hindi tayo bagay. Well, in fact, bagay naman talaga kayo. Wala naman nag-iisip na mababa or ano sa inyo, 'di ba? Na top or bottom ka. Ay, pantay lang kayo. Actually, it goes hand in hand eh. Kaya ka nagiging selosa kasi insecure ka. Yan. At kaya ka insecure kasi selosa ka. 'Di ba? Kaya mahalaga na mag-i-work on mo muna yung sarili mo para hindi yung partner mo yung napagbubuntungan mo. Yan. Diba? Para maging fair. Anyway, that's number 3 po naman tayo sa number 4. Pangapat. Ito ang mga surprise breakup. Yan. Ito yung mga kaping naiwan mo lang tapos biglang manlalamig. Ay, ang masakit pa doon, nanlamig na nga yung kape, nakita mo biglang may humihigop ng iba. Lesson dyan. Inumin mo kagad habang mainit pa. Yan. Diba? Painitin mo palagi. Painitin mo lagi. At Ganyan. saka kung ikaw naman, yung humigop na yun, huwag kang humihigop ng kung kani-kaninong kape. Kasi, mamaya pag ikaw nagka-COVID, sinasabi ko sa'yo. Kasama rin dito sa surprise breakup yung yung akala mo biglaan lang. Yan. Pero parang kalawang yan eh. Bakit? Unti-unting sinisira yung relasyon ninyo. Kaya napaka-importante na kahit matagal na kayo sa relationship, chine-check nyo pa rin from time to time kung, okay ba tayo? Kumusta tayong dalawa? Yes. O para hindi ka magulat na isang araw, ayaw niya na pala. Kumbaga open communication, ibuka mo pa. Ayan, buka mo lang. So that's number 4 po naman tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga Romeo and Juliet breakup! Ay, mga pang teleserye. Classic lang to eh. Totoo. Yung nangingialam na yung mga magulang, huwag ka sa kanya dahil hindi kayo bagay sa isa't isa. Ayan. Langit siya, ikaw impyerno. Ayan. Maghiwalay na kayo dahil magkapatid kayo. Magiging abnormal ang anak nyo. Yan, yung mga nakikialam na yung third party. Oo. Ikaw ba okay sa'yo yan kapag may nakikialam na family mo sa relasyon mo? Actually, parang ang saya nga eh. 'Di ba? Kasi paglalaban mo eh. Oo, 'di ba? Nung may bata, thrill. nung bata ako. Pero pag tumanda ka kasi, marirealize mo na ang gusto mong relasyon, yung peaceful, hindi masakit sa ulo. Yes, peaceful both sa'yo, sa party niya, and most importantly, sa mga taong mahal mo. That includes your family. Totoo. Yes naman, mature na tayo. Yes. So that's number 5 po naman tayo sa last but not the least, number 6. Pang-anam, ito ang mga petty breakup. Yan. Ito yung mga breakup ng mga elementary, high school nagjowa. Yan. 'Di ba? Break na tayo kasi sinabi mo sa nanay ko na tayo na. Oo, break na tayo. Kasi tumahay ka. Break na tayo kasi may tagus ka. Uy, may mga ganun ha. May mga ganun. Pero ako, yung sa mga nag-e-enjoy pa lang ngayon, na mga batang nakikinig sa atin ngayon, makinig pa rin tayo sa mga parents natin, sa matatanda sa atin. Kasi may mga experience na talaga sila. Diba? At sa mga taong katulad natin, laging sinasabi na parang, lagi tayong napupunta sa maling tao. Diba? I mean, mahanap mo rin yan kung sino yung para sa'yo talaga. Kung ititigil mo yung paghahanap or paghahabol sa taong hindi naman talaga nakatadhana para sa'yo. Lalim ibig sabihin, nun. huwag kang nangangabit. Yan. Note yun para sa'yo, Konyo Bicolano. Siya, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout na ex mo, baka namimiss mo dahil sa topic natin, i-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials, mga broski, at Konyo Bicolano. Nako, speaking of shoutout, hello kay Manong Joshua Tohon. Isang Grab driver na talagang napapasabi daw, tara, kape. Kaya nga, paborito daw tayo niya ni Sir Joshua. Maraming salamat po sa pagtitiis sa amin. Talaga
ba? Yun! Happy viewing po at listening sa inyong lahat. Oy, yung mga nanonood din sa atin sa TikTok Live at ating FB Live, ayan, dyan lang kayo. Yes! Tuloy-tuloy pa rin tayo. Totoo. Siya, kabisyo, mga kasama nyo kami bukas na ulit! Hala, bukas na? Kasal bukas. Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. Susunod na kabisyo ang Rocky's Secret Files. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Aragon Broski, like super legit and all konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa! Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shana!